Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Amitain ng pusa, wait Hoy, hindi ako yun. Guilty. Yung ganyan yung Pinoy eh, no? Ganyan. Amoy utot. Uy, hindi ako yun ah. O di naman kaya, ang pangit-pangit talaga ng ugali niya. Caption sa Facebook. Tapos nasa ilalim, grabe ka naman sa akin. Alam mo naman, yung parang feeling mo sinalo mo lahat. Hindi naman ikaw yun, ba't ka nagre-react? Totoo yun ah. Kapag ka guilty talaga, ganun. Ang bibig na uhuli sa isda. Ano? Sige. Sabi mo eh. Hindi nyo ba alam yung kasabihan na yun? Oo, naniniwala ako sa'yo kasi MBA ka, partner. So lahat ng kasabihan na sabihin mo, naniniwala akong tama. Ang bibig ay nahuhuli sa isda. Yan. Nagbago yun. Na po. Oo, ang bibig, baligtad na po mundo ngayon. Correct ka, di ba? Tingnan mo. Si Brenda dati, ngayon Brandon. Oh. So kung ang quotation ni Chris Chuper, ang bibig ay nahuhuli sa isda, wala kayong pake. Charot. Iba na po mundo ngayon na baligtad na nga, sabi nila. Totoo yan. Alam mo yung speaking of pagbabaliktad ng mundo, dati partner, yung nanay mo ba, kapag paano siya nag-express ng nagagalit siya dati, namamalo ba siya, isang tingin ka lang, nagbibilang, di ba? May mga ganun eh. Di ba? Dati. Ang madami partner. Oo, ano? Too many to mention. Ay, too many to mention. Pero ang kinakain sa amin yung buhay na baboy. Ayan. Classic po yan. Marami po kaming nakaranas niyan. Ay, pero kami partner, wala kaming baboy. Ay, ano sa inyo? Ang pinakain na sa amin yung apa. In fairness, yung apa ang tawag sa amin sa Bicol. Yung pinagbayuhan ng bigas. Yun, pinagbayuhan ng palay. Diba, parang ang sarap kaya nun sa kamay. Kayo yung baboy no? Tapos pinakain sa amin yung baboy. Diba yung apa? Kasi ipa sa amin ipa. Apa or ipa. Baka nga yun ipa. yung pinapakain sa ipa. Yabang ko pa sa apa. Baka apa. Ipa. Yung apa, di ba cone yun? Pwede din. Apa, sige. Yun. Basta yung pinapakain sa baboy. Yun yung pinakain sa amin. Pero, in fairness naman, parang binaitan naman. Paano pinakain? Blender. In fairness. Mayaman, may blender. Tapos pinainom, parang mango shake. Akala ko ginamit yung funnel. Ay, taray, funnel. May funnel sila. Mayaman. Pero, dati kasi, pananakot lang ng pananalita eh. Yan, papakain kita sa baboy. Diba? Pakakainin kita ng pagkain ng baboy. Nako, diba? Kakainin mo yung baboy. Yan, ng buhay. Ganon palang titigil ka na kung ano man yung ginagawa mong feeling na magulang mo mali. Diba? Titigil ka na. Aba ngayon, sabi nga natin, nag-iba na ang panahon. Baligtad na ang mundo. Baligtad na ang mundo. Iba na talaga. Ewan ko lang napapansin ko partner, ako kasi dati, yung nanay ko kasi soft-spoken. So hindi mo siya yung maririnig ka ng... Bakit? Ano nangyari sa anak? Anyari girl, yung mami mo soft-spoken. Yun nga ang patunay na nabaligtad na ang mundo. Yun na nga, diba? So yung nanay ko soft-spoken. So hindi mo yan maririnig na magtataas ng boses. Hindi nag-uugat-ugat yung leeg sa sobrang galit. Hindi partner, pero meron niyang matatalim na tingin. Alam mo yun yung, hindi nga to, wala as in, hindi ko nga alam kung paano niya ginagawa. Basta may matalim yung tingin na titiklop ka talaga. Okay. Ngayon, partner, ginawa ko na lahat. Bombastic side eye, eye roll, eyeball, kung anik-anik na sa mata ko. Wala, hindi mo nakuha. Hindi ko nakuha sa anak ko. Sa nanay mo? Hindi ko nakuha. Hindi nakuha ng anak ko, yung mensahe ko. Diba? Natumigil na siya sa kagagadget niya. Diba? Dati kasi talaga isang tingin lang eh. Titiklop na yung mga bata. Ngayon, talaga naman. Dati isang bilang, isa!
Oo. Isa pa lang, ngayon naka 1,052 ka na, hindi pa tumitigil. Nakatulog ka na kakabilang. Sa Hindi pa rin true, sumunod yung anak mo. hindi pa rin. Baliktad na nga ang mundo ngayon. Mga bata yung nagagalit sa mga magulang kapag hindi sumunod eh. Totoo. Ma, sinabi na kakain ako eh. Diba? At ganon. sinabi ng nanay, wait lang anak, nagagalit na yung mga bata. Correct. Ito pang malupit part. Kung dati pa to o ngayon lang na minsan nagalit sa akin yung anak ko. Galit na galit. Bakit naman daw? Kasi binuksan ko, dahil tinusok ko yung straw ng Dutch Mill. Galit siya. Ayaw niyang inumin. Sabi ko, bakit? Sabi niya, ba't ko daw tinusok? Alam mo yung totoo, anak. Gusto lang naman kitang pagsilbihan. Nakakaloka. Ginawan lang kita ng mabuti, anak. Nagalit ka Promise. Kaya, maski ganun siya maski sa cupcake. Yung ano ba, cupcake. Di ba yung cupcake meron siyang, yung, ano tawag doon, balat. Icing. Oo, hindi niya icing. Yung balot. Mayaman lang yung may icing. Yung sa amin, wala. May diba? mani sa ibabaw lang yung yung iba. Ay, wala din kami. Ay, wala din. Langaw lang. Ayun, meron kami dyan. Madami, mga 5. Yung namatay na yung langaw, hindi pa rin inaalis. Kakainin mo na lang, nakadabo pa rin siya. Syempre, crispy din yun, no? Okay, Pampa-crispy yun. Kung wala kang peanuts, edi yun na. Langaw na lang. So, yung may balat yung yung cupcake, diba? So, gusto kong balatan. Kasi para kainin niya na lang. Para, di ba, minsan, yung balat sumasama pa sa kinakain cupcake. So, mga bata tayo, nakakain natin, wala tayong pakialam eh. Ay, kala namin bahagi ng cupcake talaga. Hindi, tsaka sayang din, laman siya din yung papel, di ba? Nagbago na ang panahon, tinatanggal na pala siya ngayon. Nakakaloka. So bakit nagalit? Yun din, dahil tinanggal ko, dapat siya daw magtanggal. Kasi nga nang pinapangunahan mo yung anak mo, ikaw mamaro ka din nga magulang Sabagay. Kaya nagagalit. Pero maraming mga bata ako nakikita ngayon na nagagalit sa mga magulang. Parang baliktad talaga. Dati natatakot ang mga bata sa magulang. Ngayon, magulang ang takot sa anak. Oo. Alam mo kung bakit? Feeling ko may connection pa rin yan sa yung mundo kasi ngayon na na-expose na yung mga tao sa salitang depression, anxiety. Feeling ko lang as a psychologist for today, I think that ito ang aking dyan, parang input. Kaya siguro natatakot kasi baka mamaya pag mali or something, baka maging magka-anxiety, tas ang ending, 'di ba? Parang bakit alam mo naman, judger yung world. So kapag kami ginawang masama sa sarili, ang balik dun sa magulang. Tapos pag tinanong, bakit? Anong ginawa? Hindi daw inintindi. Kasi pinagmalupitan ng magulang. Or ganon. hindi daw inintindi. Feeling ko mga ganun, diba? Hindi ko lang din sure. Ay, kita mo ng mga bata tayo, halimbawa na lang, di ba takot tayo sa teacher eh. Oo nga. Di ba? Pag nakita natin yung presensya ng teacher natin. Nangangatal na talaga tayo eh. Isang teacher ko talaga, hindi ko makakalimutan. Nagbanta lang naman, pero parang feel ko yung sinabi niya. Nasi-stapler niya daw yung yung dila na mga maiingay. Alam mo yung kahit di ko naman alam yung feeling na ma-stapler ang dila. Talaga nangangatal ako pag feeling ko na-stapler na yung dila ko. Sinabi niya lang yun Totoo yun ngayon sabihin niya, nakaw tool for the next day. Mas takot ang teacher sa mga bata. Estudyante. Tsaka dati partner, yung mga magulang, the only way that they get to talk to the teachers is through the PTA. PTC, Parent Teacher Conference. PTB. PTB4. lumang speaking of luma, di ba? Throwback Thursday naman yun, PTB4. Di ba? So, kainis. Yung kanina po tinagtatanga-tangahan talaga minsan. Kainis ka. Alam mo, ito yung tambalan. Kami yung nagbubuhat sa sarili namin, tapos kami rin yung nangahamak sa sarili namin. Nagbabagsak sa sarili namin. Minsan gagawin mong tanga yung sarili mo, gano'n. Parang nakatawa-tawa, gano'n. Oo, gano'n. Kala nyo madaling trabaho namin. Hindi! Di ba? Minsan matalino kami, minsan tanga. Yun. Anyways. Ang bilis lagi ng translation. Hindi, pero totoo. Pagkatapos magmakatalinong, nagtatanga-tangahan ulit. Minsan, iniisip ko na lang talaga ito yung dahilan ko ba't nakakain kami ng 5 beses sa isang araw. So, Hindi mo napapansin na normalize mo na siya? I think so. Kaya nga diba, tingnan mo nag-octopus na naman tuloy yung topic natin. Kaya tingnan mo minsan, pag may nag-audition dito na DJ, parang tulad, extreme. Extreme. Tulad either kasi, sobrang talino or sobrang wali. Yung nagtatanga-tanga. Oo. Ganon. Kasi ganon kami, di ba? Mali ka, PTB. PTB4. Ano yun? Saan naman ang galing yung partner? Anyways, eto na nga. Dati, the only time that the parents get to talk to the teachers is during a PTC, Parent-Teacher Conference. PTA, ganon. May PTA, ganyan. Basta merong
meeting ng mga parents at teachers. Oo, Report card day usually, pag nirelease lang yung grades, 'di ba, mga ganun. Ngayon hindi, everyday may contact. Kasi pwede mo na silang 'di ba? Meron kayong app na ginagamit na anytime you can reach out to the teacher. Kahit alanganing oras, ha? Oo, kahit alanganing oras. Kahit alam mo natutulog na si teacher. Ako minsan ganun, ako yung parent na yan na parang, I'm sorry ma'am, I know that you're sleeping right now kasi 12:28 a.m. But I just wanted to send this message because I might forget, ganyan. Ibig sabihin, nag-change na dati talaga, parang medyo may wall sila or protection sa sarili nila. Napag uwian na. Oo, tsaka yung hindi nyo ako mahahamak or hindi nyo ka-questionin yung mga ginagawa ko. Confident ako dito sa paraan ng pagtuturo ko ngayon kasi tatanungin mo bakit ganito, bakit ganyan. Oo, hindi lang mga bata maangal. Pati mga magulang umaangal. Teacher, bakit po ganito lang nakuha ng anak ko sa exam? True. Kung ako yung teacher, malay ko sa anak mo. Ako naman nagpa-exam lang. Correct, di ba? Kung wala siyang naisagot, di ba? Kasalanan ko pa rin. Kasalanan ng teacher, no? Bakit parang kasalanan ko pa, di ba? Aawain pa minsan ng mga magulang. Yan na nga. Kasi kayo teacher, dapat naiintindihan yung tinuturo ninyo. Ayan, gaganunin pa. Dapat you make sure na naiintindihan ng mga estudyante lahat ng lesson ninyo. Na kung hindi lang nasa social media ang lahat, yung teacher siguro gusto niya sagutin, di ikaw na. Total naman, ikaw yung magaling, di ba? Kaso, mo yan, i-reply mo na gano'n. Naku, screenshot, post, social media na ang lahat. Dati kapag meron kang kaaway, tapos susugurin mo na lang tapos mag-aangasan kayo ng personal. Ngayon, parinigan sa Facebook, parinigan, tapos kampi-kampihan sa social media, ganun. Paramihan ng networking. Totoo! Naghahanap ng kakampi kapag may kaaway. Totoo. Dati nare-resolve, isipin mo partner, management issues tungkol sa company, issue mo bilang isang empleyado. Dati ang pwede mag-solve niyan ay yung kumpanya. Diba? Yung HR, yung boss. Ngayon, hindi na. Ay, hindi diba? na ba? Iba na? I-YouTube mo yan. Ganon. I-TikTok mo yung mga ginawa. Diba? Nakakaluka. Kala mo social media yung makakasolusyon ng mga ganon. Diba? Minsan, ina-aggravate niya pa, pinapagrabe. Diba? Ang root word po ng aggravate, grabe. Tanga-tanga na naman. Agree. Kasi agree. Nagtatanim ng sama ng loob. Agriculture. Ganun. Hindi kasi minsan, diba, yung social media, sa halip na makatulong, nakakatulong naman in so many ways. Alam naman natin yan. Pero minsan, sa halip na ma-resolve yung isang issue, kunyari, problema mag-asawa, o kaya problema ng empleyado dun sa kumpanya niya, sa halip na ang uusap lang ay yung empleyado at yung mga taong involved sa kumpanya, social media na lang natin, 'di ba? Para ang effect, dami tuloy nakikisaw-saw. Tingnan mo, buhay mag-asawa, for example, dapat kayo lang nag-resolve niyan Nagtalo lang naman kayo sa amoy ng menudo kagabi, kung palis o hindi ang dami na nakisaw-saw ng mga kamag-anak, kaibigan at kung sino-sino pa. Di lumaki yung gulo. 'Di ba? Noong una baga lang yan, ngayon naglalagablab na apoy na, sunog na siya. Totoo, wildfire sa Australia. Kita mo nakarating na Australia yung issue nyo. Hindi imposible. Dati kayo lang. Australia EDSA lang yan. Dati kayo lang sa gagalangin Tondo. Diba? Ngayon nakarating na from Tondo to Toronto, Canada. Kasi sausaw na yung kamag-anak. Naka-social media. Correct. Ni YouTube mo, nag-post ka True. Diba? Iba na talaga ang mundo, no? Yung kunyari pa, yung parang di pinaparinig, pero halatang-halata naman na asawa mo yun. Kunyari mag-share ng mga quotation. Di ba, kunyari hindi alam na nagpaparinig. Totoo yun ganyan. Sus! Tapos may paliwanag, gumusaluhin. Correct. Hindi naman intentional yung pag-post na yun. Tigilan talaga. Nalalurky talaga ako dyan. Yung mga, tama yun, partner. Yung mga kunwari, walang pinapatamaan. Pero sa totoo lang, meron naman. Halata naman kung sino. Utot mo, Violet. I was born in 1979. Hindi mo ako maloloko. Hasaan na to. Sanay na sa pambabash to. Correct. Pasasaan pat 40 tayo kung di pa tayo manhead. The times have changed, mga kabisyo. Diba?
'Diba? So, well, kung ganun na talaga na minsan sinosokmed ang lahat ng mga bagay-bagay, kailangan mo na lang yung sinabi nga natin, partner. I was born in 1979. Dapat marunong kang maging manhid. Dapat wais ka na kung alin yung pipiliin na issues na papatulan at hindi, 'di ba? Kung you should also know how to choose your battles. Ay, ano. At saka pag itong edaran, dito mo nagagamitin talaga yung linyang papunta ka pa lang, pabalik na ako. Oh, 'di ba? Kaya wag ako. Utot mo violet. Diba? Ni. Exit po kami. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!